Karaniwang sakit ng mga bata. Saan nakukuha yung sakit ng mga bata? Sa labas! Huwag mong gustutin yan. Isasoli yan sa teacher. Sa labas. Sa labas. Oo, pag nakaapak ng mga tae ng aso, kaya dapat kapag nandiyan kayo sa labas, iwasan yung tae ng aso, ha? At sa malamig. Oo. Tsaka pagkain na malalamig na ice cream ng mga pagkain. Nakukuha rin yung sakit kapag halimbawang papasok kayo sa banyo, tapos nakapaalang kayo, yung mga dumi doon sa banyo, kakapit sa paa nyo, akit sa sikmura nyo, no? Saan sikmura? Tiyan. Sikmura. Tiyan. Tapos pagkain ng mga panis, bulok na pagkain, doon din nakukuha yung sakit. Saka yung pag-ubo, halimbawa, magkaharap tayo, inubuhan ka. Meron akong ubo, di ba? Oo, kaya nga wag kang uubo sa tapat ng ate mo. Papasok yun sa kanyang katawan. Tapos kapag laging basa ang likod, yung pawis natuyo sa damit. Yun, masama din yun. Yung laging basa ang damit dahil sa pawis. Kapag walang electric pa, magkakasakit, no? Ay, mag-electric pa tayo. Sa school, wala. Diba sabi niya walang kuryente. Ito ba? Ano ito? Meron bang pula to? Bulutong. Yan yung tinatawag na bulutong. Bulutong o chicken pox. Halimbawa, sinabi mo sa YouTube, bulutong, chicken pox, lalabas yun. Ang bulutong, ang chicken pox ay mas kilala sa tawag na bulutong. Bulutong yan, yung tumutubo sa balat. Kulay pula? Oo, maliliit. Impeksyon dulot ng virus na Varicella zoster. Ito ay may sintomas gaya ng pangangati. Kapag nangati ka, yun na yun, magkakabulutong ka. Lagnat at pamamantal sa balat. Bagamat isa itong laganap ng sakit sa mga kabataang epektibo ang paggamit ng bakuna o chickenpox vaccine sa pag-iwas dito. Ito naman sumasakit. Anong sabi? Dito, daldal ka ng daldal. Pule, anong sabi? Kapag may chickenpox ka, ito. Ano yan? Nangangati. Ano pa? Lagnat. Magkakalagnat ka, iinit yung leg mo dito, katawan. At pamamantal. Meron kang pangangati dito, pamamantal sa balat. Kahit hindi nakakate? Ito yung beke, lumolobo yung pisngi. Beke, ito lumalaki itong pisngi. Sabi nyo, beke. Lumalaki. Lumalobo ng pag lumolobo. Lumolobo o bumibilog ang pisngi. Kasi bumibili ng lobo. Oo nga. Yun, yung kalolobo, naubos ang hangin. Pero sabi dito sa libro, ang mga nasa edad na 5 hanggang 14 na taon ang madalas na dinadapuan ng beke. Ang pamamaga ng pisngi na dulot ng virus, ang madalas na sintomas ng pagkakaroon nito. Yung kapag kumakain ka na maruruming pagkain, maaaring ka magkaroon ng beke. Ito naman pagkabulok ng ngipin o tooth decay. Saan nakukuha, princess, yung pagkabulok ng ngipin? Para singaw? Singaw? Candy. Yung pagkain ng candy. Saka pagkain ng matitigas na pagkain. Ay, nasisira ipin mo. Oo, katulad sa akin, eto ipin ka. Pagkain ng mga baboy, sumisingit dito yon, yung mga manok. Sumisingit yun, hindi natatanggal, kaya nabubulok ang ngipin, hindi nagsisipilyo. Tatagal yung dito, mga nakasingit sa ngipin. Tapos papanis. Oo, pagkabulok ng ngipin. Ang pagkasira o pagkabulok ng ngipin ay sanhi ng sakit ng ngipin na naging dahilan ng panghihina ng isang bata. Manghihina ka kapag sumakit ang ngipin mo. Ang mga kinain na natira sa mga ngipin ay sumisira nito, kung kaya't dapat magsipilyo o lagi pagkatapos kumain. Pagkatapos mo kumain, magsipilyo ka para yung mga nakasingit sa ngipin mo matanggal.
Ubo. Saan nakuha yung ubo? Sa virus. Virus din yon, ubo. Sa bago-bago ng klima. Pag meron, plema sa leeg. May plema. Oo ba? Kaya pala. Pag nangangati ang mga lalamunan, tapos yun, magkakaubo. Nasaan ba yung lamunan? Dito sa loob dyan. Sa loob dyan. Ito na andito. Yung sa taas, ito? Yung paglulunok ka, yun yung lalamunan. Lulunok ka, yun yung lalamunan. Kaya di ba ibig sabihin ng lamon, kakakain. Lalamunan, napasok dito sa leeg. Yung mga kinain mo. Ang ubo ay isang reaksyon ng katawan upang alisin ang sipon, plema at iba pang bagay na makakairita sa baga at mga daanan ng hangin. Ito. Dito na tayo. Sipon o cold. Lagay. Ano yung sipon? Kapag may sipon ka, kailangan ka magsuot ng face mask para hindi makahawang iba. At kapag may sipon ka, panyo. Magdadala ka lagi ng panyo. Para kapag hatching ka, hindi mo pupunta dun sa katabi mo, kaklase mo. Pero kung may sipon ka, may ubo ka, wag ka na rin pumasok sa school. Kasi may ubo ka baka mahawa pa yung iba. Ang sipon ay kadalasang nagiging sakit ng isang bata na kahit sino man. Maaaring ring sanhin ang sipon ng infeksyon ng bakterya sa loob ng ilong. Ibig sabihin may mga bakterya dito sa ilong. Kapag may sipon ka, naandyan yung mga bakterya. Kaya kailangan mo mailabas yung sipon. Kundi pupunta yun dito makakain mo. Kapag bakterya ang sanhi ng iyong sakit, asahan na ang iyong sipon ay makapal at kulay berde o dilaw. Ibig sabihin, ang sipon ay kulay berde o dilaw. Bakterya kasi yon o virus. Bakit kulay blue ba? Berde. O blue yun, di ba? Green at dilaw. O ngayon, natutuhan mo na ngayon ang mga sakit ng mga bata. Kung paano magkakaroon ng malusog na pamumuhay o healthy lifestyle, kailangan kumain ng gulay at prutas at uminom ng gamot kung may sakit. O anong gagawin daw? Anong dapat natin gawin? Kakain ng prutas. Saka huwag kakain ka ng pongkan, ha? Ano pongkan? Pongkan yung orange. Yung binibigay ko sa'yo kagabi. Di ko naman kasi. Bilog. Di ko naman favorite yun. Ang pinaka-favorite ko ay dragon. Sa araling ito ay inaasahang matutukoy mo ang mga karaniwang sakit ng mga batang katulad mo. O ano yung mga sakit ng bata? Sakit. Princess. Ubo. Taka. Sipon. Bulutong. Lagnat. Bulutong. Ayan. Beke. At sumasakit ng ngipin. Yun. Ang kalusugan ay kayamanan, kaya kailangan natin lubos na mag-ingat upang maiwasan natin ang mga sakit. Lalo na sa kasalukuyang panahon. Ang pagpapanatili ng malusog na katawan ay pag-iwas sa mga posibleng pangkaraniwang sakit. Maliligo ka na? Ano yung kalusugan? Pag ibig sabihin ng kalusugan, wala kang ubo, sipon, bulutong, beke, at tooth decay. Ngayon, Princess, kapag halimbawang malusog ka, wala kang sakit. Bulutong, beke, pagkabulok ng ngipin, ubo, sipon. Paul, kapag malusog ang isang bata, walang sakit. ubo, sipon. At sumasakit ang ngipin. Beke, yung paglobo ng pisngi, beke o mumps. Tapos bulutong. Ang ubo. Kaya kailangan nating pagtrabahuhan o pagsikapang magawa ang kalusugan. Handa ka na bang maging malusog? Kapag malusog, hindi ka namimili ng kakainin mo. Kailangan kumain ka ng ampalaya, kumain ka ng orange, kahit anong prutas, mangga. Ganoon. Pag mapumayat na. Dito sa aralin ito, napag-aralan natin ang karaniwang sakit ng mga bata. My name.
My name, my princess Dilet Pirar Matik. Matik. My name is Paul Kyler Pilar Lim. Oh, anong pinag-aralan natin ngayon, Paul? Pilipino ba? Itong karaniwang sakit Ano yung sakit? ng mga bata. Mga bata. Anong gagawin para gumaling? May inom ng gamot Oo, pag may sakit. at Kakain ng mga prutas at gulay. gulay. Yung Fruit. Tsaka yung kakain ka ng ulam ng munggo, saka yung ampalayang luto. Kumakain ako po ng bunggo. Yeah, munggo. Ikaw kakain ka na rin, prinsesa, ng munggo, ha? Upo ng upo. Thank you na kayo, thank you. Hindi. Always Always subscribe subscribe our channel. channel. Click Click the notification notification bell. Bell. Bye ka na. Bye.